Oh, Brad. Balinsan, nagtitan. Hindi na yun, basta nagtitan mo, balik na. Sampal lang na. Kaya? Malin. Sinampalan mo. Sampulan ta. Sampulan ta. Baboy, tawala ko na tapon. Uy. No, sampul na. May cameraman din pala dito. May cameraman. Kaya, ay, dalaran na kita. Kaya, magaling na ta. Oh, tingnan mo, may ano na yung kapatid ko. Yeta! Bakit? Nasakitan na? Hindi. Ilang days bago nabuhay mo lang si Jesus? 40 days. 40 days. Ah, galing ah. Kaya mo na. Sino yung pinako sa food? Jesus. Para sabihin mo, ilang kasi naman yung Uy, ano yung schedule? Diba? Ilan? Yung sabay mo. Ilan? Golden po. 6. Ano ba yung sabon? Candy. Ay, chocolate. Ay, sorry. Nakita na yung bako. Timitik. Siyempre, yung mga nasa, medyo maganda. Ay, bakit tumipat na kayo? Sino yung nag-river? Sino? 1, 2, 3. Sana! Yes! Next time, likod! Then, no cheating ah. No cheating. Sino yung ang nag-river? Nananaginip. Lalaki siya. Wala, ulit. 1, 2, 3. Wala. Next. The Dreamer. Ayun na, malis na. Sino? Sino ang tinatayang The Dreamer? Yung mga nahuhulog sa isipan nyo na. Yusef. Eh, Yusef. Yusef. Sino ang tinatayang The Dreamer? Matutulog na ako.
Joseph. Ano yung pangalan niya? Joseph. Oh, Joseph. Naglalakad. Ano ba yan? Sinabi ko na nga. Bayan, mahina. Kung makakarating ba ka niya? Balik na. Pag pa rin ang question. Nang magtanong para masagot nyo. Brother, dito pa lang sa gitna. Brother Joseph! Brother Joseph! Malis ka dyan, Brother Joseph. Alis ka dyan. Sino ba? Wala. Punta ka na. Ay, wala. Nandiyan si Buwing. Halagain na. Wala, sininyas mo, Joseph. Madaya. Wala na, hindi na dumating si Buwing. Bawal pili. Ano yung chocolate? Sali ako. Chocolate pa yan? Alam mo yan, Patay na, yung isa dyan. Hindi nag-review. Sabi di pa pumila yung nanalo. Hindi na dapat. bakit si Chan Adman ando na? Ah, madali yan. Kapuloy ko yan, kapuloy ko. Kapuloy ko. Kapuloy ko yan. Wala, alam niyo ko. Okay, magkadikit. Oh, spread, spread. Spread kayo dito yung iba. Oh, doon yung iba. Hindi ko ba pala dito? Lagot ka, iniwanan mo daw siya. Lagay ko na tayo. Siyempre, kumita kayo. Ay, wait lang. Doon. Wait lang. Tayo na lang tayo ang namatay sa gas.
Ure. Nang mabilis. Sila, ang bagay ko. Kaya nga wala silang energy. Oo nga. Ure. Mahihihin talaga niya. Mayroon pang... Sabi niya, alam yan. Dalaga ba? Dalaga. Sorry. Ang ganda ng likod ni Sister Tess, oh. Mga walang ka-energy to. Lagyan nyo naman ng energy. Sila pula po may energy. Oh, yan. Dapat yan yun. Pinatula ko. Ure. Connecting. Connecting. Tagal. Converts. Yung asabyot na laging walang posisyon. Nakasan. Ah. Sister Tess. Asa ba Sister Tess? Mamaya ako ah. Masarap dyan, masarap dyan. Pwede rin picture, teka lang. Mamaya ako ah. Mamaya ako. Video ba? Video. Dito.
Muulan. Muulan. Ma, balik ko na to. Balik ko na. Basang-basa na cellphone mo. Sis, doon sis, oh. Lahat kami nandun. Ha? Oye, pati kita, Jay! Oh, ganalak ka! Oo. Hoy, galing ah. Galing ah. Hindi. Aray, teka. Baka maano siya. Video sa ka-picture, te. Dapat ano sulit, nag-shoot ka. Oh, isla.